Hello, good morning. Now it's our day 3 and day 4 lesson. So today we're going to discuss about unit command. Okay, so unit command, here our objective is to define the unit command, set the units requirement in AutoCAD, value the importance of unit command, creating geometric in AutoCAD. Okay, in order to control the coordinates, angle, display, format, precision, ways to open to drawing the auto command. Okay. So number one, through the application button that is from the upper corner of your upper left corner of your AutoCAD, doon sa may symbol ng A. When you click that, uh, after clicking that, through the format menu, so mag-o-open siya ng format menu. Yan. Tapos, type in UN near the cursor of dynamic, enable F12. Yan. So, you can click also F12 or type in UN to command line bar. So, those are the four ways. So, una raw, yung through application button. Yan. So, pwede nating pag-clear natin yung through yung application button, lalabas na po yung unit. So, you click the units. Yan. Or pwede rin naman natin i-type in siya sa format menu that is on the upper center of the AutoCAD. Pwede na i-type siya na doon. Tapos, pag type natin yung unit, bababa po yun. Ayan, click nyo yung format. Tapos, lalabas yung unit, then click unit. The third one is to dynamic input. So, pumunta naman tayo sa dynamic input. Doon sa may center, sa may gitna, lower center ng AutoCAD. Type nyo command na UNI, or UN lang pala, sorry. UN, para for short word for unit. Then type enter or space bar to open the unit command. And you can also, the fourth way is to right click the interface of the AutoCAD and type in UN. Yeah, so you can type in UN lang. So yun lang. So that's the four way how to open unit command in AutoCAD. So the format precision, the other convention to be used in displaying coordinates, distance and angle are set and saved in drawing templates. So these settings are also changed in current drawing files. So it means, guys, we can change the settings of your command by using this unit command. Kasi may, di ba nga, nabanggit ko na to noon na bawat company, bawat country, meron silang tinatawag na standard. Kung saan dito sa atin sa Asia, ang standard natin dito is metric. So, we follow the metric system. So, hindi tayo pwedeng gumamit ng English. Hindi naman sa hindi pwede, kaso nga lang, lahat kasi ng mga materials natin dito is in metric. So, ibig sabihin, pag bumili ka ng mga kahoy dito, in metric system siya. Pero pag sa ibang bansa, like America, when you buy materials doon, naka-ano siya, by feet or English system. So, kailangan mo pang recalculate, no, or i-convert yung metric to English. Yun lang po yun. So, the drawing dialog box is display if you enter the units command prompt or option display. Or we use this for ways to open the unit command. So, what is the unit dialog box? So, pag na-open na natin yung dialog box ng unit command, so, ito po yung lalabas. So, ano ba meron natin makikita dito? First is yung makikita natin dito yung length and angle. So, yung length, ibig sabihin, it shows the the details of the length of the line that we draw in the interface of the AutoCAD. So, dito, pwede natin siyang pagpilian or pwede kayo palang mamili dito. Dito sa type. Sa type natin, meron tayong 5. Meron tayong architectural, decimal, engineering, fractional, or scientific. So, the pinakamalimit na ginagamit natin is the decimal. Kasi yun yung mas common na naiintindihan natin. At yun yung usually pinakikita natin sa math and sa school natin. Sa ginagamit natin for daily.
Ang architectural kasi meron silang sariling uri ng measurement na they follow. Like also engineering. Fractional, syempre, alam niyo na may fraction, yung 1/2, 1/3, 1/4. Kung mas familiar kayo doon, di yun ang gamitin niyo. Scientific, even hindi ako familiar. Hindi ko kasi, line of work yung scientific, niyan. So, I don't have no idea. I don't know. So, and then, we have also the angles. Pagdating din sa kabila, meron tayo dito, angles. Same, meron rin tayong decimal degrees, degree measure section. Yan, para kompleto. Meron tayong grads, radians, survey units. Yan. So, the most common na ginagamit natin is decimal degree lang. So, yung decimal, tapos yung degree. Yan. Yun lang yung pinakamaliit na ginagamit natin. Okay, na sa baba nila, meron na tayong precision. Yung precision, that is the number of yung units na lalabas or numbers, numerical numbers na lalabas. So, nira-round off na yan. Nagra-round off na siya. Ngayon, kung ayaw nyo ng round off na numbers, gusto nyo kitin nyo talaga, hindi piliin nyo yung pinakamarami yung pinakamaraming precision, yung pinakamaraming zero. So papakita nyo lahat ng without rounding off. Pero pag gusto nyo round off na siya, round it into decimal points lang, ganun lang. Yun lang. So, you choose na. Pero mas malimit kasi ngayon, ginagamit namin, ito, yung 3 decimal points lang. 2 decimal points pala, sorry. Tapos, ganun din sa angles. Tapos, itong clockwise and, counterclockwise. Ibig sabihin, yun yung movement ng, baga pag pinwesto mo yung protractor mo, mapapansin mo yung protractor mo, counterclockwise siya. Yung kulay itim, counterclockwise. Tapos, yung kulay pula, counterclockwise. Explain, ganun yung paraan yung pag-measure ng angle. So, manggagaling yung zero mo is either from the left or from the right. So, yung clockwise, ganun lang yan. Okay, in section of scale. Sa scale, pwede natin palitan siya into different, measurement by inches, ganyan. Ito, minsan, nalilito tayo, pagdating sa AutoCAD, nakalagay 10. Pero yung pala, nasa feet ka pala, sa feet ka pala nakalagay. So, 10 feet pala siya, hindi pala 10 meters. So, pipiliin nyo kung anong klaseng in section of scale ang gagamitin nyo. For us, we usually, pag maliit yung drawing, millimeters ang ginagamit or centimeter. Pero pag malalaki na siya, or like for example, building na ganyan, ginagamit na natin yung meter. Yan, ganun lang yan. Pero mas malimit namin ginagamit is centimeter. Kahit na malalaki na yung project, centimeter pa rin. Ayun lang. Kasi yun yung kaya ng ng mga tag dito. Yung pull and ano ba tawag doon sa yung medida, yung mga ganun. Sa mga metro, yan. Yun yung kaya kasi ng sukat. Okay. So meron naman tayo dito yung international and generic. International, American, and generic. So, that is lighting. Units of specification of intensity. Dito, international lang. Ginagamit namin is for international. Para hindi siya fixated for American measurement only. Para lahat na intindihan. Okay. Tapos, dito naman yung direction. Ano ba to? Yan. So, dito hindi ako naglalagay ako ng direction Kaya katulad rin, Excel lang rin ako. Kasi, nakakalito to pagdating sa anyway, hindi mo masyadong kailangan yan. Ginagamit lang yan kasi pag surveyor ka na pag nagsasurvey ng lupa. Pero, wala. Pag sa atin kasi, pag designing, hindi naman natin masyadong gamit na gamit yung kung nasaan si west, nasaan si Kasi may kinalaman to sa pagdating ng angle. Bawa ang naka-point ka lang kay north, sa north lang. So ibig sabihin ng zero mo kay north. Kaya pag gumawa ka pag nag-type ka ng degrees, iba yung itsura ng degree na lumalabas kasi naka-pinpoint siya sa north. So yan, wala. Hindi ko ginagamit yan. Nakakalito Okay. So tag dito. Okay. So, length is specified the unit measurement, precision, current units. Type sets the format of unit measurement. Yan, katulad na sinabi ko. Yung anong klaseng unit. Precision is set of numbers of decimal places, fractional size, displays, and measurement. Ito po yun.
yung bilang ng mga bilog. Angle, specify the current angle, format, and precision and display. Ito po yun, angle. So, pinakikita natin kung anong klaseng precision you want nyo doon sa angle. Okay, scale controls the measurement of blocks and drawing inserted in the current drawing. Yan nga, sinasabi sa inyo. Yung grid lines. Yung grid lines na makikita nyo sa CAD. Yan, kung ano yung nakalagay na scale. Halimbawa, meter. So, meter yung bawat block na nakikita nyo sa grid line. Sample output. Syempre, it will display the sample of your drawing. Yan. Lighting controls the unit of measurement intensity of photometric lights of current drawing. And direction is display direction of control dialog box. Yan po yan. And about the unit format conversion, specify the format number and decimal places. Okay, so pag nag-draw na tayo ng line, may lalabas yan na tatlong dialog doon sa gitna ng ating cursor. You can choose the several command conversion representing the format per precision, linear, distance, and coordinates. Okay. Dynamic input of status bar and other location. For example, there are 3 variation of dynamic input. Ito yun. Yung unang box dito, ito po yun. Halimbawa, kung ang pinili nyo is decimal yung lalabas na word dito. Then, dito naman, yung decimal unit, yan, lalabas dito. Tapos, yung sa, angle dito. Ngayon, pag ang pinili nyo is architectural units, ang itsura ng item na lalabas dito, ito. Pero ang katumbas niyan to decimal units, ito po siya, 3.5. Kung decimal ang nakalagay nyo dito or pinili nyo, ito ang lalabas, 3.50. Pero sa architectural unit, ito siya. Pag scientific naman, ito naman yung itsura niya. So, kaya usually decimal tayo kasi yun yung mas familiar at common na naiintindihan natin. Pero pag nakita nyo yung architectural saka yung scientific, syempre, ayan, yun na makikita nyo. So, hindi nyo siya maiintindihan in the way na hindi pa natin alam siya or hindi pa natin siya pag-aaralan. So, ganun yun. So, those are yung pwedeng mangyari pag pinalitan mo itong tong decimal or yung type niya. So, ganun lang yun. Okay. Other choices, report format. Yan, ito yun. So, yung nakikita nyo dito, iisa lang yung measurement niya. Pero, in equivalent, ito siya. No? Halimbawa, in decimal is 15.50. Sa scientific, ito siya. Sa engineering, ito yung itsura niya. Or ito yung equivalent niya. Sa architectural, ito yung equivalent niya. Ito yung fractional. Sa angles naman, sa decimal, meron tayong 45 degree. Sa degree, minutes, seconds, yan. Pinakikita dito yung minutes and seconds niya. Yan. So, 0, 0. Yan. Grads, yan. Ito naman sa radian, ito naman sa surveyor. Yan. So, yan, sa surveyor, mapansin nyo may N. So, ibig sabihin, nakafocus yung 0 niya sa north. North to east, yan. Kaya, from north, there are 45 degree going to east. Yan. So, ito yung surveyor unit. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kaya hindi ko siya ginagamit. Kaya hindi ko siya ginagamit kasi nakakalito siya. Yun lang. Okay. Even though naiintindihan ko siya, kasi alam, nakakalito eh. About the unit measurement. Drawing object measurement drawing objects are measured in drawing units. Before you start, you must decide what drawing unit will represent based on the plan to draw. They create your drawing in actual size with conversion. So, ang maganda kasi kay AutoCAD, totoo siya. Pag binigyan mo siya ng actual size, kahit i-3D print mo siya, actual measurement yung ibibigay niya. Kaya kung ang 3D printer mo ay limit lang yan hanggang 12 inches, okay, gagawa ng design na beyond 12 inches kasi hindi na niya kayang i-print yun. Okay, so actual, kaya niyang ibigay yung actual measurement. Yan. For example, the object could be representing the building that are each 125 feet long,
or section in mechanical parts in measurement in millimeters. So you can change it into millimeters and in feet. So magkaiba yung measurement yan in feet and meters. So, yan lang po yun. Now for your activity, yan. So dito, ang magiging sagot nyo dito ay nakabase dito sa box na nasa loob ng dilaw na box na to. Yan. So, ang magiging sagot nyo ay manggagaling dito. Yun lang yun. Halimbawa, anong type of length ang ginamit? So, dito, sa tingin nyo, anong type of line yung ginamit dito? Ano yung type of line? Yan. Tingin nyo dito. Yan. Parang ito siya, no? Parang ililipat nyo na lang dito, no? Okay. So, yung precision, yan, bilangin nyo lang yung numbers na meron dito. So, yun rin yung ilalagay nyo dito. Same as the angle, yan. So, anong type of angle yung ginamit dito? Yan, tingnan natin. Yan, so bilangin nyo lang. Yan, kung anong angle yung ginamit. Kung decimal degree ba siya, grad ba siya. Para mas maintindihan nyo, check nyo to. Yan, dito kayo magbase. Hanapin nyo yung malapit sa itsura niya. Ito ba? Ano ba yung pinakakatulad nito? Ito yata, decimal degree, no? So, ganun po. Kung decimal degree, so yun yung type niya. Tama ba? Yan. So, yun lang naman ang blanco dito. Tapos, ito, check nyo lang kung clockwise ba siya or counterclockwise. Kung counterclockwise, hindi naman siguro, no? Okay. O yan. Dito naman, meron tayong mga example ng types of lines and dito, angle. Ngayon, alamin nyo kung alin dito yung types of line. Isulat nyo lang dito sa line. At yung types of angle yung sa kabila. Yun lang. That's for your activity. And for your day 4, yan. Please answer this following question. Yan. What is the lesson you got interested in? Why? Why we are needed to limit commands in some particular subject? Bakit kailangan may limit command yung subject? O balikan nyo yung aking lesson about limits. Diniscuss ko yun. Bakit kailangan may limit? Ayan. And how it helps you work faster. In-explain ko rin yun. As a drops on why you must be familiar with the different units of measurement. Yan. So, your answer will be based on these rubrics. And, again, baka sabihin nyo, sir, parang naulit po to doon sa simula. Parang naulit po. Yan, ako na magpapakita sa inyo. Yan, di ba? Parang naulit lang. Siyempre, ang una is pre-test and yung huli is post-test. Anong ibig sabihin ng pre-test, post-test? Yung pre-test, yun po yung quiz kung saan hindi pa nadidiscuss ang lesson. Ang post-test is after madiscuss ang lesson, eto po siya. So, dapat naman may makitang difference doon, di ba? Ibig sabihin, may natutunan ka na after ng lesson. So, dapat, alam mo na ang talagang sagot sa post-test. Ganun po yung idea ni pre-test and post-test. Kaya malimit, huwag kayong magtataka bakit parehas yung tanong nila. Ewan ko, may mga estudyante tatanong sa akin, sir, natanong na to last. Yung huling module, natanong ito, bakit naulit na naman? Mastery po yon. Yung tawag doon is mastery para ma-master nyo yung lesson. Yun lang po yun. So, huwag na po kayong magtaka. Okay? So, maraming salamat. Yan po ang inyong day 3 and day 4 lesson. And that's the end of our week. Ano na ba to? Sorry. Ano ba na tayo? Week 5, no? Then, that is the end of our week 5 module. So, that's all. And if there's any question about answering the lesson, you can review this video or you can ask me personally. So, that's all. God bless and good day. Bye-bye.